Yan. Ako po Cara Bautista. Oh, Cara Bautista? Manila yung para. Pati-pati yun ako mo kung buong bola. Bakit? Kasi po, punta lang kayo po yung asawa ko. Mama ko yan. Pumunta ko po German, punta lang kayo po yung asawa ko. Kanya laging asawa no? Yung asawa ko po yung Brian Tanke. Ay, dana, German yan, German. Brian Tanke. Alam mo kaya kita ka gumaling Jorini? Ito yan. Pati-pati yun ako mo po, ako po yung Cara Bautista. O, sige. Mrs. Cara Tanke. Makanya niya, bastos siya. Nang bastos? Siyempre yung babae ko, tapos isawa yung tuki at nilito yan asawa na. Natural. Inyong dalaga yung Cara Bautista. Ay asawa na yung Brian Tanke. Tuki at nilito yan asawa na. Bongko yan! Missy! Ali, Papa Great Dorelli, ay labi ka no ding ninang ampong ninong deni. At sulang kay ngaliwang bansa. Then, Mr. Mel Tarly, palakpakan tayo po. Apoy, Mr. Alvin Gosquera, palakpakan tayo po. At siyempre, Mr. Arman Ermitanyo, Mr. Rodolfo Espinosa, Mr. Ricky Laksina, palakpakan tayo po. Mr. Lito Kayabyab, Kagawan naman dyan! Degawan nga ng palay, ni Boss Axel Buluran, palakpakan tayo. At siyempre, Mr. Jim Salvador, Mr. Elisco Bais, baba po Mr. Emmanuel Babustan, Mr. Roden Salvador, at siyempre, Marin Julie Flores Lamarche, palakpakan tayo po. Yan, ito na po yan. Kanya po, Chuli Nene, kapamilita na po yung Maring Julie Flores Lamarche, Ate Boss Edward Laksina. Yan. Say. Bakit? Napalibutan ng Kapitan Kenny. Bakit? Sabi ng Kapitan, kan manual ang kayo like original Kusoydos. Mati ba natin lawe-lawe na kayo eh. Ate, bakit? Ate, bawal na naman po siya. Ate, Nino? Kusoy Tres. Siya to. Original din. Alibo rin ang sabyang Kapitan, manual ang magaling kong magkanta po, magaling kayo rin kang magaling. Siyempre lagi sakit. Hanggang na no, basta nag-view na rin kasi ito. Sabi ng Kapitan, magkanta akong Tagalog. In Tagalog kong kanta, translate ng English, translate ng Kapampangan Soy. Bakit tayo tingnan niya, palagwas salita, yapi dito. Pag kayo makapakibat? Nano. Eh sabi ko, in kanakong Tagalog, baldog na yung English, baldog na yung Kapampangan, translate! Balunguling-guling mo sa dyan. Ano? You mean to say, you singing in Tagalog, I will transportation in English. Kada! Ewa may transportation. Ewa may sakit! Translation. Transportation nga naman ito. Baka namin yan naman to. Halimbawa. Transportation, pareho yan. Halimbawa, mga sakit din, jeep. Siyempre, May sila yung jeep. Tinransfer na kagayatang meto ka jeep. Transportation ito. Gusto yun. At yung may kanta ko, Bahiga naman, ako pa. Yes, I do. tama ito, gawa mo kasal. English ito na naman rin ang kapitan. Pagpaya mo yung kapitan, Kaya ito, Tanong kaya ako. atin ang kondisyon ni Kapitan ng Popeye Boss Edward Laksina, Maring Julie. Tanong ang kondisyon. Yung may sambu, matsura yun. Pablimal ka. Bakit? Kung ma-disgrasya ito. Wala na sa diskrasyon, rin. O sige, bala na ma-disgrasya ito. Ika kanyang choy. Pero makasamutan. Nangungumastanda ka malibatan din. Sisiksitan ko ang Kapitan Arthur. Mo naman papabano kay kami, tapos sisiksitan nyo. Alam mo, pagkailan kenti, sabi ng kapitan. Oy, soy, gabi mo kanditan, Edman ba lang ginawak, bigay na kayo, pagkailan kenti, kailangan pagkailan kenti, sinabi ng Kapitan na Korpi, sabi o? Nagulit sabi. Wala na Sabi ka, soy,
Hindi namin ayutang kapitan yan eh. Diligat na kayo katama. O nano? Sinabi na ka na ako, soy anak. Oh. Gusto nga pa sila mo rin, taon mo rin anak. Oh. Ha? Munta ka balik, watang bayo ko muli anak. Bakit? Hindi na napunungad doon ka ba na lang yan. Uy, nga maluwang ko, sorry. Taban? Sarili namin Nano nga biya? Nano? Nano nga biya? Okay. Nano nga bias din? Oy, manyaman ito. Nang manyaman? Okay. Nano nga bias? Nanong palayan? Wala na naman din yan. Ano? O, pela mo ka. Pali, utang na ko. Nano palayan? Dati ni kaya manyaman din ka. Nano? Binurando. Binurando. Tagalan mo sa Binurando, pre. Kaya ano lang, tabasa sa pinando. O, sige, bakong niya mag-lang. Kaya kayo na itamatong ka ba? Abasoy, mega nakakambigla. Kaya kami na itangatong taban. Ano itang bigyan ng pinando pa lang kayo. Sige. Eh, nakamanyat kaya kami. Halina ako. Ako, Soy, nanda ka, o tayo nakamanyat ng problema. Hindi ako nakapabigyan lang. Ano po problema o tayo nakamanyat? Kasi itang bigyan ng mga kapitan, tamatong ka ba? Oh, Ang bigluto. Ang bigyan ng kami. hindi mo kaya bang lasang kami? O, di sabay namin na ba? O kaya, sabi ko ka nagkalat ka, gawa kong puro. Sige. Kanta akong Tagalog, bertug na yung English, bertug na yung kapampangan ni Nabe mo. Yan. Pagkapapanan niya, iniliman niya tayo yan. Okay. Kung sabi bang native yan eh. Yes. Balik kata. Sige. You mean to say, ha? Yung singin ng Tagalog, ay ng transportation in English. Sige, It's okay? I do. Yes. Muli kong sabihan, niya ka magkasakit. No. Sige. Hindi sa buso, masura yun. Yes. Sige, maestro. Kahit na soy, kay kunti magkanda ka ko na. Kunti man lang. Kunti man. Very simple. Ito na, yapang na. Sige. Agala may kapakarilera ka. Sige, maestro. Halika naman. Sige. Yan mo nung ninong magaling na kami talaga. Sige, kunti man na soy ha. Ano? Ito na ang pukat niya. Magkawantong ka niya. O, ano yung ukbay niya ni padami ng tigsa? May naman tigsa. Ano? May nga ka nung mabutang apsa. Tigsa. Sige, maestro. Soy. Bilisan may Tagalog ko ha. Ano pa niya? Ang pangalan niya. Igmesa po, ba't kura yun? Yes. Wait, Soy. Kanta mo ba? Yeah. Ang pangalan niya, Soy. Iro. English and Soy. Sweetheart. At mo kay English, Soy. Apa naligan na ka? Pwede ba? Ikaw ang buhay. Kapagpangan, Soy. Dumadami naman ang bata sa harap. Soy, talagang yung kamalakwan. English, Soy. Ayan. You're my oxygen. Reklata ng oxygen. Yan natin gaming hospital. Ay, samasan mo rin nga mo. Murid ka ta? Bakit ba? Nakaliw, kailangan medical mission kini. Yo. Hindi ka naman sinabi. Sabi ko, ikaw ang buhay. O, ilan ang sinabi. Hindi. O, lumakunti. Mamamatay na kayo. Oh, Nang kailangan nyo. oxygen. Oxygen. Darat na mo matuli. Sige, ulitan ke. Sige. Sige. Samasan na, Soy. Manan pelo. Kapagpangan, Soy. Iro. English. Sweetheart. Ikaw ang buhay. Kapagpangan. Ikay-ingit. You're my oxygen. Puso. Soy, kapagpangan. Puso. Soy. Ang daming matura na nga. Tene, bago yun. Teka, bago yun. Huwag patulungan, kapitan. Ito yung kapitan yung puso mo yan. Ulitan ka, Soy. Ulitan ka. Kapitan yun. Sige, minsan pa. At sulit yung Tene mo na babawin. Paano ka eh? at sulit yung pagkakipan. Puso.
Ang pepita. Ala, pwede ba? Ano minsan lang, patunay niya punta akong dila. Nabalo kayo na, pwede. Patunay niya punta akong dila. Ay, kamalahan ka doon, eh. Kaya nasasama na ni mga masura. Sige. Eh, naman matsura yan. Bakit? Ugly.